Hello po, ayan, we're back. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, last time gumawa tayo ng pork tocino. Ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay chicken tocino. Pero yung chicken na nabili ko is yung thigh. Mas masarap po kasi yung thigh kesa dun sa breast. Dati gumagawa din ako ng chicken tocino, breast ang ginagamit ko. Pag naluto siya, ang dry niya. At saka parang pag na-overcook yung breast, tumitigas siya. Matigas. Parang basta matigas siya. Iba yung texture niya, hindi siya maganda. So ngayon, ito yung nabili ko ngayon. Ito, puro thigh to. Na-debone ko na siya. Tapos iniwa ko na rin siya ng medyo maninipis. Ayan. Yan, kasi yan may konti-konti siyang taba. Tsaka yung thigh, diba? Juicy yung thigh talaga. So, ang kailangan lang natin dyan sa ating chicken tocino, ito, again, yung ating Sprite. 1 cup ang kailangan natin dito. Pwedeng Sprite, pwedeng 7-Up. Basta, ito, more than half kilo to. Itong chicken natin na to. 1 cup ang kailangan natin. Tapos yung ating sugar, 6 to 8 tablespoons, depende sa inyo kung gano'ng tamis na gusto nyo. Kami sa 6 tablespoons, okay na sa amin yon. Ayaw naman namin na masyadong matamis. Yan, brown sugar yung ginamit ko. Tapos yung ating toyo, 1.5 tablespoon. Yung ating suka, ganun din, 1.5 tablespoon. Yung ating salt, 1 teaspoon. At saka yun lang. Nasabi ko na pala yung Sprite. So, ang kailangan lang natin, yan, imimix lang natin lahat ng ingredients natin. Unahin natin yung Sprite, no? Ay, ito pala, optional uli. Red food coloring. Yan. Last time, di ba, gumawa kami ganon. Medyo napadaming tapon yung lagay. Pero, although nung naluto siya, maganda yung naging kinalabasan niya, maganda yung color niya. Optional lang to, ha? Yung ating red food coloring. Yan. Sige, pwede na natin siyang ilagay dyan. Pwede na natin siya idiretso dun sa meat natin. No? Tapos, lagay na natin yung ating lahat na. Combine na lahat. Ayan, yung toyo. Yung ating suka. Yung sugar. And yung ating asin. Salt. Tapos, yan. Mix lang natin siya. Mabuti maganda po yan. Ma-overnight. Mababad natin siya ng overnight, no? Mamarinate natin siya ng overnight para talagang ma-absorb ng meat natin yung lahat ng ingredients natin. Yan. And I suggest po, yan. Kung hindi nyo siya lulutuin lahat, paghiwa-hiwalayin nyo siya ng lagayan. So yan, sige, mix lang natin siya lahat mabuti and then maglalagay tayo ng konti lang naman uli na food color. Yan, konti lang para sana hindi na siya matapon kagaya dati, pero okay lang yon kahit na gano'n ang naging, kahit medyo marami siyang natapon, diba? Kita niyo naman yung naluto. Oh! Ayan na naman siya! Wait! Okay naman yung kulay niya, diba? O kahit na ano siya, kahit na medyo madami yung napalagay na food color, hindi naman siya lalasa. Sige lang, haluin lang natin siya mabuti. Tapos, marinate natin siya overnight. Nga po pala ulit ha, huwag tayong gagamit siya ng annatto powder. Kasi, medyo mag-iiba yung lasa niya pag ginamitan natin siya ng annatto powder. So, yan lang. Food color lang, Sprite, brown or white sugar, toyo, suka, tsaka yung ating salt, huwag natin kalimutan, no? So, ito, yan. Pag niluto ko na siya, yan, pakikita ko sa inyo yung finished product niya, ang ating chicken tocino. Masarap po siya talaga, promise. Lalo na sa thigh part ng chicken talaga, ha? So, yun lang po muna sa ngayon. And babalik na lang uli kami pagka lulutuin na natin siya. So, see you later or see you tomorrow or kung kailan ko siya lulutuin. Tomorrow sa breakfast. See you! Hello mga guys. Ayan po.
Pwede na natin lutuin yung ating tusino, chicken tusino. Ipainit na ako ng konti. Medyo frozen pa siya. Tingnan natin siya nag-caramelize. Lagyan natin yan. I-prepare natin siya para hindi agad masamay. Yan, may egg na ako sa kadalang scrambled egg. So ito, tatakpan ko muna siya na, tapos balikan na lang natin siya later. Nag-caramelize and nag-aamoy ko sinunod siya yung sugar na sugar na nasusunog. Dali naman ito, kami naman natin siya. Dali naman natin siyang ganyan. Pero maano na pa. 3 minutes. Brown natin na siya. Ready to eat na ang ating homemade chicken sino. Ano pa matry mo yung recipe na to at masarap siya talaga. Tamis. Siyempre naman sasabihin ko masarap siya. Alam mo, sabihin ko, hindi sana po matry nyo ito kasi hindi siya masarap. Pero, masarap po siya talaga. Promise. Para na siya yung mga nabibiling tusino sa supermarket. So yun, okay na to. Tapos muna natin siya sa loob. Tocino, chicken, tocino. So, see you inside. Yan, ating tocino. Yan, kanguin ko na siya. Okay na siya. So, see you later. Yan, yan po ang ating chicken tocino. Tingin pa lang, mukhang masarap na ating scrambled egg. Ganda ang gusto nila. So, kaya lang tulog pa yung mga taga-tikim ko. So, yun na lang muna. Ganyan na lang muna. And, thank you for watching. Sana huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe, mag-like, and mag-comment. See you on my next video. Bye!